Pilit na binubungkal ng ulilang si Lena ang basurahan sa tabing kalsada upang maghanap ng kalakal. Ngunit wala siyang nakuha hanggang sa isang batang kagaya niya ang lumapit sa kanya at nagpakilala. Kanina ka pa nandyan. Wala ka pa rin nakukuha? Siya nga pala, ako si Raven. Kukuha ka rin ba? Pasensya na ha kung ang tagal ko. Gutom na kasi ako pero ni isang kalakal wala akong nakuha. Ay nako, wala ka na talagang makukuha riyan. Dahil kanina pa yan pinuntahan ng ibang pulubi na kagaya natin. Ganun ba? Kaya naman pala kahit itaob ko siguro itong basurahan, wala talaga akong makukuha. Wala talaga. Teka, wala ka bang kasamang mamasura at mga lakal? Wala eh. Ako lang mag-isa dahil wala naman akong magulang na kinagisnan. Yung ibang pulubi naman na ulila gaya natin, ayaw akong kasama dahil pabigat lang daw ako. Nga pala, ang pangalan ko Lena. Kawawa ka naman pala. Gusto mo sumama ka sa akin? Sakto wala rin akong kasama. Tsaka ayoko rin pumunta sa bahay ampunan o sa DSWD kasi wala akong kalayaan doon. Kahit sinasabi nila na mas maaalagaan ako doon, ay ayoko. Dahil baka umasa lang ako na may kukuha sa akin na pamilya eh. Ikaw, bakit ayaw mo na lang pumunta sa bahay ampunan? Pareho lang tayo ng dahilan. Seryoso ka ba na isasama mo ko? Oo naman, Lena. Simula ngayon magkaibigan na tayo at magkasama sa lahat ng oras. Gaya ng sinabi ni Raven, buhat ng araw na iyon, naging magkaibigan na ang dalawa. Itinuring ni Lena na kuya si Raven at nagtutulungan sila sa lahat ng bagay. Oh Lena, bilisan mo dyan. May nakita akong bentahan ng kalakal sa kanto. Baka sakaling tumatanggap pa sila ng bakal. Sandali lang, nahulog yung plastiko. Teka lang Kuya Raven. Ay nako, ang bagal mo talaga. Pero sige, tutulungan na nga kita. Salamat buti na lang talaga at dumating ka noon. Kung hindi baka hanggang ngayon mag-isa pa rin ako. Siyempre, kuya mo ko di ba? Opo, at ikaw na nga ang kuya kung wala ako noon. Hindi mo naman ako pinabayaan kahit hindi mo ako kilala. Wala yon. Pareho tayong ulila, kaya dapat tayo-tayo ang nagtutulungan. Tsaka hindi ko kayang makita kang nagugutom at umiiyak. Kuya Raven, naaalala mo ba yung gabing sumilong tayo sa ilalim ng tulay? Tapos inagaw pa sa atin yung tinapay? Oo, halos makipagsuntukan na ako noon. Pero sabi mo, huwag na lang baka madamay pa tayo. Tama ka naman, pero salamat pa rin kasi prinotektahan mo ko. Ganun naman talaga dapat na ginagawa ng magpamilya. Pamilya? Ang sarap pakinggan. Napangiti si Lena sa sinabi ni Raven. Ulila siya kaya sabik siyang magkaroon ng pamilya. Pero nang dahil kay Raven, pakiramdam niya mayroon na siyang pamilya. Kahit na pareho silang musmos na bata. Oh, Lena, kumain ka na ba? May nakuha akong 2 pandesal kanina sa panaderya. Iniabot ng matandang lalaki. Kinain ko na yung isa ha. Huwag mo na akong tanggihan. Ha? Para sa akin talaga to? Kuya Raven naman, baka ikaw yung gutom. Okay lang ako. Sanay na ako sa ganito. Mas gusto kong makita kang may laman ng tiyan kaysa sa matumba ka dyan sa gutom. Salamat talaga kuya. Minsan iniisip ko paano kaya kung hindi tayo nagkakilala. Eh di siguro hanggang ngayon, umiiyak ka pa rin sa tabi ng basurahan. Biro lang. Pero seryoso, buti talaga at nagkita tayo, Lena. Ako rin, kasi kahit nahihirapan tayo, mas madali pag may kasama, mas masaya rin at parang may pamilya. Oo, Lena, pamilya na tayo. Basta ako nandito lang kahit anong mangyari. Hindi kita iiwan. Kuya Raven, sana wag kang magsawa sa akin ha. Alam kong madaldal ako, mabagal din minsan at medyo lampa pa. Ang kulit mo rin kasi minsan eh. Pero yun ang nagpapagaan sa loob ko. Kaya huwag mong isipin na pabigat ka dahil hindi ka pabigat sa akin. Kuya, salamat talaga sa lahat ha. Wala yun. O siya, tara na.
Baka maubusan tayo ng kalakal sa may palengke. Sige, bibit-biting ko lang tong sako ko. Ako na ang magdadala niyan. Hoy, grabe ka. Ako pa talaga? Sige ka, hindi na kita bibigyan ng parte sa nakuha ko mamaya. O siya, bati na tayo. Tara na, baka maabutan pa tayo ng ulan. Mabilis na tumakbo ang dalawa papunta sa palengke. Magkasabay na tumatawa habang sila ay nagkukwentuhan. O ayan Lena, dito tayo sa likod ng palengke. Madalas maraming bakal at bote dito. Mabilis lang tayo ha. Opo kuya, ako na sa kanan at ikaw na sa kaliwa. Sabihan mo ako agad pag may nakita ka. Ayos, basta ingat ka dyan. May mga bubog din minsan. Huwag kang basta kuha ng kuha. Sige po. Kuya Raven, may nakita akong 2 bote doon at may takip pa. Ayos yan Lena, kunin mo na. Dito naman may bakal akong nakita. Baka umabot ng 10 piso ito. Yay! Buti na lang talaga magkasama tayo. Kung ako lang baka napagdiskitahan na ako ng ibang batang pulubi. Kaya nga huwag mong kalilimutan na lagi tayong magkasama. Ikaw na ang kapatid kong babae mula ngayon. At ikaw ang kuya kong palaging nariyan para sa akin. Kahit hindi tayo tunay na magkadugo, mahalaga ka sa akin. Pareho tayo Lena. Wala na tayong ibang aasahan kundi ang isa't isa. Kuya Raven, gusto mo ba kapag malaki na tayo, magtayo tayo ng maliit na karinderya? Karinderya? Seryoso ka? Oo, para wala nang batang kagaya natin ang magutom. Libre ang kanin kahit itlog lang ang ulam, wala silang bayad. Ayos yan ah. Basta ikaw ang magluluto, ako ang bahala sa pagbenta. Teka, marunong ka bang magluto? Itlog lang, pero matututo rin ako. Huwag mo akong husgahan, lalaki pa naman ako eh. O sige na nga, may tiwala naman ako sa'yo. Pangarap na yan ha. Dapat sabay natin to pa rin. Pangako Kuya Raven, walang iwanan. Pangako, kahit anong mangyari, kahit anong pagsubok dapat magkasama tayo. Uy kuya, may truck na dumating, mukhang may bagong tapon. Bilis, baka makakuha pa tayo. Oo nga, tara na bilis. Baka maunahan pa tayo ng mga iba. Tumakbo si Lena at Raven ng sabay. Dala ang kanilang mga sako. Sabik at puno ng pag-asa sa kabila ng kahirapan. Lena, dito sa gilid. Ako na mismo sa tambakan. Masyadong masikip baka matakpan ka. Kuya, kaya ko to. Hindi naman ako ganun kahina. Alam ko, pero ingat pa rin. Ayokong masugatan ka. Opo kuya. Uy, may mga lata rito oh. Buo pa. Ayos. Diyan ka lang at kukuha pa ako ng karton sa likod. Kuya, teka. May plastic na may lamang tinapay. Ha? Talaga? Patingin nga. O ayan, medyo pasa pero mukhang bago pa. Amoy pa lang eh. Baka tinapon lang kasi medyo naipit sa sako. Pero ayos to. Tara at hatiin na natin. Kuya, ikaw nang mas malaking parte. Kanina pa ako kumain ng pandesal mo eh. Hindi pwede. Dapat hati tayo palagi at wala tayong lamangan dito. Sige na nga. Basta mamaya ikaw ang unang kakain. Baka mamaya gutom na gutom ka lang pero nagpaparaya ka. Ganun na nga. O siya, tapos na tayo rito. Tara na sa tambayan natin. Sa ilalim ng tulay ulit? Oo, doon lang tayo ligtas at walang masyadong gulo at tahimik. Sige, pero sana balang araw magkaroon tayo ng sariling matutuluyan. Magkakaroon din tayo niyan, Lena. Tiyaga lang, laban lang tayo sa buhay. Kuya, salamat talaga ha sa lahat ng ginagawa mo para sa akin. Wala yun, basta pangako mo sa akin. Kahit anong mangyari, huwag kang susuko. Pangako, basta ikaw din ha. Oo, hawak kamay tayo sa laban ng buhay. Lumakad silang magkasabay pa uwi, dala ang kanilang mga kalakal. Umuulan ng malakas at malamig. Bahana ang paligid at nanginginig si Lena habang yakap-yakap si Raven na nilalagnat. Kuya Raven, ang init mo. Hindi ka na nga halos makatayo kanina. Dapat talaga hindi na tayo lumabas kahapon eh. Ayos lang ako, Lena.
Huwag kang mag-alala sa akin. Paano hindi ako mag-aalala? Hindi ka na nga makakain, basang-basa pa tayo. Kailangan natin ng tulong. Walang tutulong sa atin. Sanay na tayo dyan. Hindi ako papayag. Maghahanap ako ng tulong. Tsaka may mga bahay sa kanto. Susubukan ko kahit pa mapalayas ako. Huwag kang masyadong lalayo, Lena. Delikado, baha na. Babalikan kita agad, kuya, at hindi kita pababayaan. Tumakbo si Lena sa gitna ng ulan. Kumakatok sa mga bahay, nanginginig at umiiyak habang humihingi ng tulong. Kuya, may sakit po yung kasama ko. Tulungan niyo po kami. Tuloy-tuloy lang ang ulan. Tuloy-tuloy rin ang pangungutya at pagsasara ng pinto sa kanya. Lumuha si Lena. Dahan-dahan bumalik sa ilalim ng tulay kung saan nakahiga si Raven sa isang basang kariton. Kuya, walang tumulong sa akin. Sinarahan nila ako ng pinto at wala raw silang sobra. Okay lang, basta nandito ka, Lena. At hindi na ako nag-iisa. Ayos na ako. Pero hindi ko matanggap, kuya. Sobrang bait mo, bakit hindi man lang nila tayo matulungan? Ganon talaga ang mundo. Pero hindi tayo dapat sumuko. Hindi ako susuko. Gagawin ko ang lahat. Kahit ano, basta gumaling ka lang. Yumakap si Lena kay Raven. Tumulo ang luha niya sa noon ng kaibigan. Sa kabila ng unos hindi siya bumibitaw. Kinabukasan, maagang umalis si Lena. Basang-basa pa rin ang paligid. Bitbit ang basang sako. Pasimpleng nagtungo sa gubat si Lena sa pagbabaka sakaling makakuha siya ng lunas sa karamdaman ni Raven. Kailangan ko talagang makahanap ng halamang gamot. Hindi ko kayang mawala ng kasama. Hindi ko kayang mawala ng kuya. Tahimik ang gubat. Basa ang mga dahon at madulas ang lupa. Pumasok si Lena sa mas masukal na bahagi. Sabi ni Aling Ping na dati, may halamang mapait na parang dahon ng bayabas na nakakapagpababa ng lagnat. Sana totoo nga at sana mahanap ko yun para kay kuya. Maya-maya'y nadulas si Lena sa isang batong may lumot. Ah! Nahulog siya. Gumulong pababa ng bangin. Humampas sa ilang ugat at bato bago bumagsak sa ilalim na may damuhang basa. Tahimik, puro patak ng ulan ang maririnig. Hanggang sa unti-unting iminulat ni Lena ang kanyang mga mata. Aray! Buhay pa ba ako? Nasaan ako? Biglang lumiwanag ang paligid. Isang malamlam na puting liwanag ang unti-unting bumalot sa paligid. Mula sa likod ng mga puno, lumitaw ang isang nilalang na maputi ang balat, puting-puti ang buhok at puting-puti ang suot. Hindi mo na kailangan pang magsalita. Narinig ko ang tibok ng puso mo, bata. Sino ka? Tao ka ba? Ako si Adamos, ang tagapangalaga ng mga inosente. Matagal na kitang minamasdan, Lena. Paano mo nalaman ang pangalan ko? Ang gubat na ito ay buhay. Lahat ng nagdadala ng tapat na hangarin, naririnig ng mga ugat, ng mga dahon at ng hangin. At ang mga pusong dalisay, ipinapadala ako. Hindi ka nahulog. Tinawag ka ng lupa, nanliwanag at dahil handa ka na. Handa saan? Teka, ano bang sinasabi mo? Hindi kita maintindihan. Lumapit si Adamos. Inilipat ang palad sa sugat ni Lena. Biglang uminit ang hangin. Nawala ang sakit at naghilom ang sugat. Handa ka ng paglingkuran ang liwanag. Mula ngayon, hindi ka na nag-iisa. Napatitig si Lena sa kanya, habang ang puting liwanag ay tila yumayakap sa kanyang katawan. Tutulungan mo ba ako? Mabubuhay si Kuya Raven? Gagaling siya? Pakiusap, hindi ko kayang mawala siya. Kailangan niya ako, kaya pwede ba samahan mo ko pabalik sa kanya? Tutulungan kita, Iya. At ituturo ko sa iyo kung paano mo siya maililigtas sa paraan na hindi mo pa naiisip. At sa gitna ng ulan, sa ilalim ng makulimlim na langit ng gubat, nagsimula ang pagbabago sa tadhana ni Lena. Lena, tandaan mo, kapag ininom ni Raven ang dahon ng alumbay, bababa ang lagnat niya bago mag-umaga.
Salamat, Adamos. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kung hindi kita nakilala. Hindi aksidente ang pagkahulog mo, Lena. Tinawag ka ng lupa dahil handa ka ng magbago. Ngunit hindi rito natatapos ang pagsubok mo. Basta gumaling lang si Kuya Raven, kakayanin ko lahat. Aalis na ako at babalik na ako sa kanya, ha? Mag-ingat ka. Magsisimula pa lang ang totoong laban. Masayang naglakad si Lena. Bitbit ang lunas sa karamdaman ni Raven. Ngunit pagdating niya sa ilalim ng tulay, wala roon si Raven. Kuya Raven! Nandito na ako. May dala akong halamang gamot. Gagaling ka na. Nagtatakang napatingin ang bata at naging garalgal ang kanyang boses dahil wala roon si Raven. Kahit ni isang sagot wala siyang narinig. Kuya? Kuya Raven? Asan ka? Mabilis niyang nilapitan ang kanilang higaan, ngunit wala na si Raven. Basa pa ang sako at may natirang tinapay sa gilid. Di ka naman pwedeng umalis mag-isa. Ang hina-hina mo kanina, kuya eh. Saan ka ba nagpunta? Dala ko na yung gamot sa sakit mo eh. Biglang sumulpot si Adamos sa likuran niya. Tahimik, malamig ang tinig. Wala na siya, Lena. Anong ibig mong sabihin? Sinong kumuha sa kanya? Bakit siya nawala? Hindi ko pa masabi sa ngayon. Pero may ibang puwersang kumilos habang wala ka. Hindi siya aalis nang hindi siya nagsasabi. Hindi niya ako iiwan. Hindi ganun si Kuya Raven. Marami pang hindi mo alam. Hindi ito ang wakas, Lena. Ito ang simula ng mas madilim na landas. Kailangan ko siyang hanapin. Kahit saan siya dinala, babawiin ko siya. At doon mo kakailanganin ang gabay ko. Dahil ang landas na tatahakin mo ay landas ng liwanag laban sa dilim. Basta may pag-asa pa na mahanap ko siya, hindi ako susuko at lalaban ako. Dito nagsimula ang bagong misyon ni Lena. Hindi lang para hanapin si Raven, kundi para harapin ang mas malaking kasamaan sa mundo. Sa bagong buhay ni Lena, nakasama niya si Adamos at sinanay siya buhat nang sila ay magkakilala. Adamos, matagal na tayong ganito. Araw-araw akong nagsasanay. Tinuturuan mo akong gumamit ng palaso at sundang. At napansin mo ba kung gaano ka nakaliksi? Kahit ang mga hayop dito hindi ka na matakasan. Oo, pero bakit? Hindi ko maintindihan. Kung wala na si Kuya Raven, kung hindi ko rin siya mahanap, para saan pa to? Di ko maintindihan. Hindi ko pa ito nasasabi sa iyo, Lena. Pero hindi ka basta bata lang na inampong ulila ng gubat. Anong ibig mong sabihin? Ikaw ang napiling tagapagligtas ng mga inosente. Darating ang araw, babalik ka sa dati mong kinagisnan at hindi para mamalimos o manghingi ng tulong, kundi babalik ka bilang tagapagtanggol. Tagapagtanggol? Nino? Ng mga batang tulad ko? Ng lahat ng taong walang kalaban-laban. Ng mga nililinlang, sinasaktan at ginagamit ng kasamaan. Mga gyerang hindi mo pa nakikita. At isa ka sa iilang may puso na maaaring humadlang upang magtagumpay ang kasamaan. Kaya pala lagi mong sinasabi na lakas at tapang ang kailangan ko. Kaya pala kahit nanghihina na ang katawan ko sa pagod, hindi mo ko pinapatigil. Dahil ang oras ay palapit na. May mga aninong gumagalaw na sa syudad, sa mga baryo at sa mga pamilihan. Isang araw, kakailanganin ka ng mundo kaya dapat handa ka. Eh si Kuya Raven? Kung talagang nakatadhana kayo magkita ulit, magkikita kayo pero sa ngayon, Lena, ang dapat mong matutuhan ay paano ipaglaban ang kabutihan kahit masakit at kahit mag-isa. Kung ganon, ituro mo lahat. Hindi pa ako handa, pero gusto kong maging handa. Para sa mga tao, kay Kuya Raven, at para sa sarili ko. Bukas ng umaga, sisimulan na natin ang pagsasanay sa pagpatay ng aswang. Sige, itutuon ko ang aking atensyon sa ating pagsasanay. At mula sa araw na iyon, mas naging matatag at determinado si Lena. Isang hapon sa gitna ng gubat,
Patuloy sa pagsasanay si Lena kahit paramdam niya ang pagod. Nakataas ang sundan niya habang kaharap ang isang puno na nagsisilbing target niya. Sa di kalayuan naman ay si Adamos na kamasid. Tama ang posisyon ng kamay mo, pero kulang sa lakas ang tama. Ulitin mo. Kahit ilang ulit pa, hindi pa rin sasapat ang lakas ko. Ang lakas hindi lang sa braso nang gagaling. Nasa loob yan, Lena. At sa dahilan kung bakit ka lumalaban. Para sa mga batang iniwan, para sa mga ulila, at para kay Kuya Raven. Kaya ako ginagawa ang bagay na to. Yan ang kailangan kong marinig. Adamos, may tanong ako. Ano iyon, Iha? Bakit mo ako pinili? Sa dami ng batang ulila, bakit ako? Dahil ikaw lang ang lumaban sa bagyo para mailigtas ang isang kaibigan. Kahit alam mong mahina ka at wala kang inaasahan, ay humingi ka pa rin ng tulong. Hindi para sa sarili mo, kundi para sa iba. Doon kita nakita. Kaya pala nung nahulog ako sa bangin, hindi ako namatay. Dahil oras na noon, para gisingin ang dugo sa loob mo. Likas sa puso mo ang maging matulungin at mapagmalasakit sa kapwa. Iilan na lamang ang katulad mo, Lena. Ito ang buhay ko ngayon, di ba? Oo, at darating ang araw. Haharap ka sa dilim na kahit ako, hindi ko kayang labanan mag-isa. Kahit pa mag-isa na ako sa laban, tutuloy pa rin ako. Hindi ka mag-iisa, Lena. Nasa likod mo ako hanggang sa wakas. At mula sa araw na iyon, tuloy-tuloy ang pagsasanay ni Lena. Bawat patak ng ulan, bawat simoy ng hangin, bawat liwanag ng araw kasama niya si Adamos. Sa puso niya nakaukit pa rin ang alaala ni Raven. Pero sa mga mata niya, nanginginig na ang tapang ng isang mandirigma. Hanggang isang araw, nakadaupang palad niya ang masamang aswang na si Teresa. Lingid sa kaalaman ni Lena, nasa harapan na niya ang nilalang na naghiwalay sa kanila ni Raven. Lena, napakabata mo pa. Sayang ka. Kung sumama ka lang sa akin, hindi ka sana naghirap. Magkakaroon ka ng kapangyarihan. Magiging reyna ka ng mga nilalang ng dilim. Hindi ko kailangan ng kapangyarihang galing sa kasamaan. Hindi mo ba alam kung ilan ang sinaktan at pinatay mo? Hindi mo na dapat tinatawag ang sarili mong tao. Hindi mo naiintindihan, Lena. Sa mundong ito, ang mahina ang tinatapakan. Ang malakas ang nagtatagumpay. Kaya nga ang inaalok kita ng pagkakataon. Huling alok ko na ito. Mas pipiliin kong mamatay kesa isuko ang puso ko sa kasamaan. Hindi ka na makakapanlin lang ng bata, Teresa. Ang kagubatang ito ay protektado ng liwanag. At habang ako'y nabubuhay, hindi ka makakatawid sa hangganan. Liwanag? Matagal nang nangingibabaw ang dilim. Kayong mga nagpapanggap na tagapangalaga, kayo ang tunay na balakid sa pagbabago ng mundong ito. Walang pagbabago sa karahasang pinili mong gawin. Hindi to kapangyarihan. Ito'y kasakiman. At hindi ako kailanman papayag na gamitin mo ko. Raven? Ayun, nakita ko na. Kaya pala matigas ka. May iniwan kang alaala. Pero balang araw, magagalit siya sa'yo at ibibigay ang sarili sa akin. Hindi mo siya kilala. Hindi siya tulad mo. Matatag siya at may puso. Hindi niya kailanman ipagpapalit ang kapatid sa kasamaan. Lena, ipakita mo ang lakas mo. Gamitin ang sundang at palaso. Ipagtanggol ang sarili mo at ang kagubatang ito. Opo, Adamos. Hindi ako matatakot. Ito na ang laban natin. Kung ganon, salubungin mo ang dilim. Hindi ka na makakapanira dito. Hindi kami magpapahuli sa'yo. Hindi, dahil kayo ang matatapos sa akin.
May mga kasama pa akong darating. Ano man ang dumating, handa kami. Hindi kami matatakot. Ituloy mo, Lena. Sa iyong puso manggagaling ang lakas. Dito ka titigil. Hindi pwedeng akong matalo. Babalik ako. Tapos na. Lumaya na ang kagubatan sa kanyang sumpa. Salamat, Adamos. Sa iyo ko natutunan ang lahat. Ngayon, handa na akong protektahan ang lahat. Sa gabing iyon ay ipinanganak ang bagong tagapagtanggol ng kagubatan. Isang ulilang batang may puso ng mandirigma. Ay, sa wakas tapos na. Magpahinga ka muna, Lena. Matagal mong pinasan ang bigat ng laban. Salamat, Adamos. Pero bakit parang may kulang? Parang may hindi pa tapos. Minsan, ang dilim ay marunong magtago. Pero huwag kang mag-alala. Habang magkasama tayo, ay walang makakatalo sa atin. Isang malamig na hangin ang dumaan habang sila ay magkausap. Napatingin si Lena sa paligid. At ang inakala nilang kalaban na napaslang na nila ay buhay na buhay pa pala. Sandali, may nararamdaman akong kakaiba. Tumabi ka sa akin, Lena. May paparating. Isang nilalang ang mabilis na sumugod mula sa dilim. Tumalon si Adamos at hinarangan ito. Pero isang matilim na tinig ang nagpahinto sa kilos ni Lena. Layuan mo siya! Ha? Sandali, kilala ko yung boses na yan. Lumabas mula sa dilim ang isang anyong tao. Punit ang damit, maputla ang balat. Ngunit malinaw ang mga mata at mata ng isang matalik na kaibigan. Kuya Raven? Lena? Kuya Raven! Buhay ka! Akala ko kinuha ka na ng kung sino. Akala ko nawala ka na. Buhay ka pa pala. Diyos ko, salamat at buhay ka, Kuya Raven. Huwag mo akong yakapin. Aray! Bakit? Patawarin mo ako, Lena. Anong... Bago pa matapos ang tanong, isang matalim na bagay ang bumaon sa tagiliran ni Lena. Kuya Raven, bakit? Hindi ko ginusto, pero kailangan ko. Lena! Kuya Raven? Sa likod ni Raven, lumpitaw mula sa anino si Teresa. Sugatan ngunit buhay pa. Napakabuting alagad, hindi ba? Sabi ko sa'yo, Lena, darating ang araw, susuko rin siya sa'kin. Lumayo ka, Lena. Kuya Raven, bakit? Paalam mo na, Lena, hindi pa itong katapusan. Tumalon si Teresa, hinila si Raven at magkasama silang naglaho sa dilim. Lena, huwag kang pipikit. Hindi pa tapos ang laban mo. Isang bagong sugat ang naiwan sa katawan ni Lena. Hindi lamang sa laman, kundi sa puso. Ang sakit ng tagiliran ko. Nasaan ako? Kalma lang, Lena. Ligtas ka na. Ginamot ko na ang sugat mo. Nasa kubo tayo sa gitna ng gubat. Naaalala ko na si Kuya Raven. Siya yung umatake sa akin. Pero bakit hindi man lang niya ako nakilala, Adamos? Bakit parang ibang tao na siya? Nararamdaman ko rin yan, Lena. Kaya ginamit ko ang kapangyarihan ko para hanapin ang sagot sa mga alaalang tinakpan ng dilim. Anong nakita mo? Nang nawala ka noon sa bangin, si Teresa ang nakakuha kay Raven. Siya ang nagpalaki at siya ang nag-alaga. Sa mahabang panahon, siya lang ang mundo ni Raven. Ano? Si Teresa? Yung halimaw na muntik na tayong patayin? Oo, Lena. Siya ang naging ina ni Raven sa paningin ng bata. Kaya't kahit masama ang kanyang tunay na anyo, napaniwala niya si Raven na siya ang tagapagligtas at ikaw ang kaaway. Hindi pwede yun. Kahit kailan hindi siya naging masama. Alam kong mabuti si Kuya Raven. Ang kapangyarihan ko ay limitado lamang, Lena. Nakita ko lang ang mga nakaraan. Pero kung bakit tila wala siya sa mata ni Raven nang makita ka, yan ang hindi ko mabasa. Bakit hindi siya natuwa? Akala ko magiging masaya siya.
Baka may mas malalim pang dahilan. Isa lang ang sigurado, Lena. Hindi pa tapos ang lahat at ngayon mas kailangan ka ng mundo. Kung totoo ngang mahalaga ako kay Kuya Raven noon, babalik ang alaala niya. Kahit gaano kahaba pa ang laban, hahanapin ko siya. Ibabalik ko ang pagkakaibigan namin. At ako'y nasa likod mo, ang iyong tagapagtanggol. Handa ka na ba sa susunod na hakbang? Oo, Adamos. Handa na ako. Para kay Kuya Raven at para sa katotohanan. Isang gabi, habang naglilibot sa paligid si Lena, upang siguraduhin na walang mabibiktima ng masasamang aswang, nakita niya si Raven. Kuya Raven, sandali lang. Huwag kang umalis. Bakit? Ano pa bang gusto mong sabihin ko, Lena? Bakit? Bakit parang wala kang naramdaman nang makita mo ko? Hindi ka ba natuwa? Hindi ka ba nagulat? Hindi mo ba ako na-miss kahit konti? Nagulat ako, oo. Pero hindi ako sigurado kung natuwa ba ako. Anong ibig mong sabihin? Ako to, si Lena. Ako yung kasama mong mamasura. Ako yung tinuring mong kapatid. Alam ko kung sino ka at hindi ko nakakalimutan. Bakit ganyan ka? Parang wala lang. Parang hindi tayo nagkasama na mga panahong naghihirap tayo. Hindi mo man lang ako niyakap. Hindi mo man lang tinanong kung kumusta na ako. Kuya Raven, totoo bang ikaw yan? Ako nga ito, Lena. Pero maraming nagbago at hindi mo na maiintindihan ang lahat. Bakit hindi mo ipaliwanag? Bakit hindi mo sabihin sa akin kung ano talagang nangyari? Hindi ko pwedeng sabihin. Kuya Raven, nag-aalala ako sa'yo. Akala ko nawala ka. Akala ko iniwan mo ko. Pero ngayon ikaw pa yung umatake sa akin. Hindi ko sinasadya. Pero may dahilan kung bakit ko yun ginawa. Anong dahilan? Hindi mo na kailangan pang malaman. Kuya Raven. Patawarin mo ako, Lena. Pero hindi ko kayang maging Raven na kilala mo noon. Kuya Raven, wag ka naman ganyan. Patawad, Lena. Nilingon ni Raven ang sugatang lalaki sa lupa. Nilapitan nito at walang alinlangan na tinapos ang buhay gamit ang itak bago tahimik na lumayo. Lena, handa ka na ba? Oo, panahon na. Matagal na akong naghihintay ng araw na to. Kailangang matapos na ang lahat. Isang gabi sa gitna ng gubat, nagtagpo ang apat. Si Lena, si Adamos, si Raven at si Teresa. Kuya Raven, Teresa, sa wakas, matagal ko na kayong hinahanap. At ngayon, nandito ka. Tumapang ka na. Pero hindi sasapat yon para talunin kami, Lena. Hindi ako nandito para magpakitang gilas, Teresa. Nandito ako para tapusin ang panlilinlang mo. Lena, tumigil ka na. Hindi mo alam ang lahat. Alam kong sapat, Raven. Alam kong ginagamit ka lang niya. Noon pa man nakita ko na ang kasamaan niya. Huwag mo siyang lituhin, Lena. Anak ko siya. Ako lang ang nandyan para sa kanya habang wala ka. Raven, huwag kang palilin lang sa matandang babae na yan. Oo, malaki ang utang na loob mo sa kanya, pero ginagamit ka lang niya laban sa akin. Huwag mo siyang pakinggan, anak. Nililito ka lang niya dahil ayaw niyang maging mas malakas ka sa kanya. Gusto niyang maangatan ka. Tahimik. Nalilito na ako sa inyong dalawa. Pareho lang kayo, mga makasarili. Ikaw, Lena, iniwan mo ako noon. At ikaw, inay, akala ko mahal mo ako, pero makasarili ka rin. At ikaw, Teresa, ay isang nilalang na matagal nang dapat pinatahimik. Nagkatinginan si Lena at Raven. Parehong puno ng sakit at pagkalito ang kanilang mga mata. Raven, kahit anong sabihin mo, hindi mo ko kaaway. Pero kung pipiliin mong manatili sa dilim, handa akong ipaglaban ang liwanag. Tignan natin, Lena. Tignan natin kung gaano katibay ang paniniwala mo. Mabigat ang tensyon sa hangin habang tahimik na naglalakad palayo sina Raven at Teresa. Ngunit pagdating sa kanilang tahanan, biglang ikinulong ni Teresa si Raven.
Nay, bakit? Akala ko mahal mo ako. Dahil mahal kita, anak. Kaya kita ikinulong. Ayokong maagaw ka ng babaeng yon. Hindi mo siya kailangan. Ako lang ang nagpalaki sa'yo. Ako lang ang may karapatang manatili sa tabi mo. Niloko mo ako. Pinaniwala mo akong iniwan ako ni Lena. Pati puso ko tinakpan mo ng kasinungalingan. Tumahimik ka. Hindi mo alam kung anong klaseng nilalang siya. Isa siyang panganib sa lahat ng itinuro ko sa'yo. Sa kabilang banda, binalaan ni Adamos si Lena tungkol sa kalagayan ni Raven. Lena, nakikita ko siya. Si Raven nakakulong sa kuta ni Teresa. Nababalutan ng itim na kapangyarihan. Hindi ko nahahayaan pang masaktan siya. Tara Adamos, ililigtas natin si Raven ngayon. Pagdating sa kuta ni Teresa, agad niyang hinanap si Raven at mabilis siyang nag-alala. Teresa! Ilabas mo si Raven! Matagal na kitang gustong tapusin, Lena. Mula't simula, ikaw ang sagabal sa lahat. Hindi mo na kami matatakot. Ngayon ang wakas ng kasamaan mo, Teresa. Kung tapang ang dala nyo, sige, subukan nyo kung daanin sa lakas. Para kay Raven to! Basagin ang itim na anting-anting. Huwag siyang hayaang makabawi. Lena, ikaw nga ba yan? Oo, ako to. Hindi na kita iiwan. Hindi na kita bibitawan. Ang totoo, lahat ng sinabi mo noon totoo pala. Patawad dahil naniwala ako sa kanya. Wala pa tayo sa katapusan. Hindi ako matatalo ng mga tulad ninyong taksil. Ito na ang wakas mo, Teresa. Raven, anak, huwag mo kong pabayaan. Ang dilim ay napalayas. Ngunit ang puso'y kailangang pagalingin ng panahon. Hindi na kita iiwan, Kuya Raven. Salamat sa pagbabalik, Lena. Hindi niyo ako matatalo. Akong nagbigay ng lakas kay Raven at ako rin ang magiging dahilan ng pagkawasak ninyo. Hindi mo na kami madadala sa mga kasinungalingan mo, Teresa. Tapos na ang panlilinlang mo. Lena, huwag kang magpakampante. Malakas ang enerhiya niya ngayon. Tama ka, Encanto. Dahil sa loob ng maraming taon, pinaghandaan kong pagbabalik ninyo. At ngayon, wawasakin ko kayo. Itigil mo na yan, Teresa. Ginamit mo lang ako. Tinuruan mo akong pumatay. Habang pinaniwala mo kung iniwan ako ni Lena. Pero lahat ng iyong kasinungalingan. Tumahimik ka, Raven. Anak kita. Akong nagpalaki sa'yo. Ako ang nagmahal sa'yo. Wala kang utang na loob. Hindi pagmamahal ang nagtutulak sa isang tao para gawing halimaw ang isang bata. Hindi mo ko anak, Teresa, at hindi mo ko pag-aari. Kahit sabay pa kayong umatake, hindi kayo mananalo. Adamos, ngayon na! Handa ka na ba, Lena? Oo, matagal na kitang gustong tapusin, Teresa. Sumugod si Lena na may hawak na sundang habang si Adamos ay nagpakawala ng liwanag. Nagliyab ang katawan niya sa kaputian. Mabilis na sinalubong ni Teresa ang pag-atake gamit ang matulis na kuko. Hindi na ako magdadalawang isip para sa mga inosenteng pinatay ko at para kay Lena. Sumabay naman sa labanan si Raven. Binigkas ang isang orasyon na itinuro noon ni Teresa. Ngunit ngayon ginamit niya laban dito. Pumulupot ang enerhiya sa katawan ni Teresa. Pinipigilan ang galaw nito. Mga taksil! Hindi niyo ako mauubos! Ako si Teresa! At ako ang liwanag na tatapos sa'yo! Isang malakas na sigaw mula kay Lena ang umalingaw-ngaw. Sinaksak niya si Teresa sa puso habang si Adamos ay binalot ng liwanag ang buong paligid. Napasigaw si Teresa, nangingisay at unti-unting nanghihina. Lena, patawarin mo ako. Hindi ko kailangan ng sorry mo, Raven. Kailangan kong paninindigan mo. Simula ngayon, sabay tayong lalaban para sa kabutihan. Tapos na ang isang digmaan, pero hindi pa tapos ang gyera.
Marami pa sila na tulad ni Teresa. At lalaban tayo hanggang sa huli. Patuloy ang labanan. At kahit na nagtutulungan sila, hindi pa rin nila magawang mapaslang si Teresa dahil sa kakaiba nitong lakas. Aray! Adamos! Tinamaan ako! Lena, kumapit ka. Huwag mong bitawan ang sundang mo. Aba, sugatan na ang munting tagapagtanggol. Gusto mo bang lumaban, Lena? Hindi pa ako susuko! Tama na, Teresa. Lumaban ka sa akin kung matapang ka. Raven, anak! Huwag! Hindi mo ako anak. Sumugod si Raven. Sinuntok si Teresa pero sinalubong siya ng matulis na kuko sa dibdib. Napasigaw si Raven sa sakit. Raven! Hayop ka, Teresa! Hawak ang sugatang tagiliran. Humarang si Lena at umatake gamit ang sundang. Pero mabilis si Teresa. Nasalag nito ang lahat at sinipa si Lena sa dibdib. Tumilapon siya at bumagsak sa puno. Napaubos siya ng dugo. Hindi ako susuko! Bakit ba hindi kayo mamatay-matay? Hindi kailanman mapapatay ng dilim ang liwanag. Tumingala si Adamos. Kinuha ang isang puting palaso mula sa lupa at binigkas ang sinaunang salita. Kalanaya, sumbat at hagdan ng apoy. Yumanig ang lupa. Isang malakas na liwanag ang bumalot kay Teresa. Pinipigilan siyang makagalaw. Napapasigaw siya sa init ng enerhiya. Itigil niyo to! Hindi pa ako tapos! Hindi pa, Teresa! Hindi pa itong katapusan! Tumuloy si Lena kahit sugatan. Umiikot ang liwanag mula kay Adamos at pinapalakas siya. Tumalon siya sa ere at sumigaw habang hawak ang sundang. Para sa lahat ng pinatay mo! Sumugod si Teresa ngunit nilalabanan ni Lena at Raven. Biglang umatake si Teresa pero napigilan ni Adamos at ni Lena. Hindi tayo papayag na magapi pa tayo. Tumulong si Raven gamit ang kanyang palaso upang harangin ang paglusob ni Teresa. Magkakasamang lumaban ang tatlo na may dugo at pawis na dumadampi sa kanilang mga mukha. Hindi mo kami matitinag, Teresa! Hindi niyo ako mapipigilan! Makakabalik ako! Sa kabila ng hirap at sugat, nanatili silang matatag at handang ipaglaban ang kanilang pagkakaibigan at ang kanilang kinabukasan. Ngayon na! Tanggapin mo na ang wakas mo, Lena! Hindi ka na makakaligtas! Sumugod si Teresa. Hawak ang matulis na kutsilyo papunta kay Lena ng mabilis. Hindi! Hindi ko hahayaang saktan mo pa si Kuya Raven! Hindi ako papayag! Bigla namang humarang si Raven gamit ang sarili bilang panangga. Siya ang nasaksak sa tagiliran. Napahawak siya sa kanyang sugat at bigla siyang natumba sa lupa. Lena, patawad. Sana maintindihan mo. Niloko lang talaga ako ni Teresa. Kuya Raven, bakit ginawa mo to sa sarili mo? Sa akin? Bakit? Hindi ko ginusto, Lena. Nilaso ng isip ko. Pero kahit sa huling sandali ng buhay ko, gusto kong malaman mo na mahal kita. Sana patawarin mo ako. At kahit dito man lang makabawi ako. Patawad sa lahat ng sakit na naidulot ko sa'yo. Paalam. Mahal mo ko? Paano mo ko mapapaniwala niyan kung niloko mo ko? Iniwan mo kong nag-iisa. Iniwan mo kong nagdusa habang nagtataka kung bakit. Pero Kuya Raven, hindi ko magawang magalit sa'yo dahil alam kong biktima ka rin. Kaya lumaban ka para makabawi ka sa akin. Ang kulit mo, Lena. Akala mo ba makakalabang ka sa akin? Wala kang laban dito. Wala kang halaga. Wala akong halaga?
Ako ang nagtiis, ako ang naghirap, ako ang nagmahal ng tapat. At ikaw, ginamit mo lang siya para masira ang buhay ko. Pinatay mo si Kuya Raven. Walang hiya ka! Si Lena ay napayukom ang mga kamay sa galit. Nilampasan ang sakit at pagkalito. Niyakap niya ang katawan ni Raven at sumigaw dahil sa sakit ng pagkawala ng kaibigan. Wala kang kwenta! Wala kang karapatan na saktan kami! Si Teresa naman ay tumawa ng malupit habang si Lena ay napapahagulgol sa pagkadurog ng damdamin. Ang galit ni Lena ay naglilihab, tila apoy na hindi mapipigilan. Hindi pa ito tapos! Hindi pa ito ang wakas ko! Sa gitna ng laban, bigla na lang pinanghinaan ng loob si Lena nang masugatan siya sa tagiliran. Nasasaktan na ako, Adamos. Hindi ko na alam kung kaya ko pang labanan si Teresa. Alam kong malaki ang inaasahan mo sa akin, pero hindi ko na talaga kaya. Lena, hindi ka nag-iisa. Nandito ako. Hindi kita pababayaan. Pero ang lakas ni Teresa, parang wala na akong laban. Hindi yan ang totoo. Malakas ka at higit sa inaakala mo. Kaya mo yan. Paano mo naman nasabi yan? Napapagod na ako at nanghihina na. Dahil nakita ko ang tapang sa puso mo. Hindi sumusuko kahit gaano kabigat ang laban. Pero kung sasabog na tong sugat ko, baka hindi ko na kayanin. Kaya mo yan, Lena. Dahil hindi lang katawan ang laban, kundi puso at isip. Kapag malakas ang loob mo, kaya mong lampasan ang lahat. Paano kung matalo tayo? Paano kung magpasa kamay ni Teresa ang lahat? Huwag mong hayaang mangyari yan. Lumaban ka, Lena. Para sa sarili mo at para sa mga taong mahal mo. Bakit mo pa ako pinapalakas kung alam mong natatakot ako? Dahil naniniwala ako sa kakayahan mo at dahil kailangan kitang gabayan. Salamat, Adamos. Kasi kung wala ka, baka ngayon, tapos na ako. Kaya halika na. Ipakita natin sa kanila ang tunay na lakas mo, Lena. Oo, hindi na ako aatras at kakayanin ko to kasama ka. Yan ang tama, Lena. Ipakita mo kung gaano ka katatag. Kahit nanghihina na ako, hindi ako titigil para sa sarili ko at para sa lahat. Ang galing mong magbigay ng drama, Lena. Pero sa wakas, susubukan na kitang durugin. Hindi ka na makakagalaw, Teresa. Hindi na ako ang batang natatakot noon. Sige nga, lumabang ka. Tignan natin kung hanggang saan ang tibay mo. Biglang umatake si Teresa, mabilis at malupit. Adamos, kailangan ko ng tulong. Hindi kita iiwan, Lena. Sabay tayo. At kahit ibuhis ko pa ang buhay ko para lang sa'yo, gagawin ko. Nagpalitan ng atake sina Teresa at Adamos, sabay na binabantayan si Lena. Hindi ko kayang mawala ka, Adamos. Kailangan nating labanan to. Huwag kang bibitaw. Sa bawat sugat lalakas ka. Sa bawat laban, lalapit tayo sa tagumpay. Masakit ang talo, Lena. Pero hindi pa tapos ang laban. Di ko sasayangin ang lakas na to para sa lahat ng pinagdaanan natin. Pinilit ni Lena na bumangon. Hinawakan ng sundang at palaso na tinuturuan siya ni Adamos. Adamos, tulungan mo kong ipagtanggol ang sarili ko. Magkasama tayo hanggang wakas, Lena. Magkasabay silang umatake. Pinipigil si Teresa na umatras. Bawat sandali puno ng tensyon at galit. Hindi niyo ako mapipigil. Hindi ako papayag na manalo kayo ngayon. Hindi pa tapos ang laban, Teresa. At hindi ako titigil. Laban lang, Lena. Ikaw ang pag-asa nila. Lumalabas ang lakas ko dahil sa tiwala mo, Adamos. Hayaan niyong ipakita ko sa inyo kung sino ang tunay na malakas. Hindi ako natatakot. Yan ang tamang sagot.
Para sa akin at para sa lahat ng naniniwala sa akin. Lena, ngayon na ang tamang panahon. Ibuhos mo ang lahat ng lakas mo. Handa na ako, Adamos. Sabay tayong susugod. Ito ang kapangyarihan ng isang puting engkanto. Ang kalasag ng mga inosente. Tanggapin mo to, Teresa! Hindi niyo ako matatalo. Akong magwawagi sa laban na ito. At wawakasan ko ang mga buhay ninyo. Hindi na tayo nag-iisa, Lena. Magsanib ang ating lakas. Pinagsama naman ni Adamos at Lena ang kanilang kapangyarihan. Umalaban liwanag na pumapalibot sa kanila. Lumaban tayo ng buong tapang. Umalis ka na, Teresa. Hindi ka na makakaabot pa rito. Biglang bumalot ang maliwanag na aura sa paligid. Sinisiksik ang hangin ng kuryente at lakas. Ano to? Ang lakas niyo! Bakit hindi ko ito kaya? Hindi mo na kami mapipigil. Ito na ang pagtatapos ng pananakop mo dito. Lumayas ka, Teresa. Hindi kami natatakot. Dahan-dahang umatras si Teresa. Pinipilit labanan pero pilit siyang tinablan ng liwanag at enerhiya. Hindi pa tapos ito. Maghihiganti ako. Hindi mo na kami matatakot. Sa wakas, panalo na tayo. Ang lakas mo, Lena. Dito nagsisimula ang tunay mong kapangyarihan. Ito na ang wakas mo, Teresa. Ilalaban ko ang lahat para sa mga taong minahal ko. Sa tingin mo ba'y kaya mong tapatan ang lahat ng taon ng lakas at karunungang taglay ko? Bata ka pa, Lena. Gamit ang matutulis na kuko, ay mabilis na sinunggaban ni Teresa si Lena. Napilitan si Lena na tumalon pa atras at halos tamaan ng kanyang mukha ng kuko ni Teresa. Lena, kalma lang. Gumamit ka ng kabutihan at hindi ng galit. Hindi ko na mapigilan, Adamos. Nasasaktan ako. Pinatay niya si Raven. Pinaglaruan niya tayo. Masarap bang masaktan, Lena? Ganyan din ako noon. Kaya ako naging mas malakas. Hindi dahil sa pag-ibig, kundi dahil sa galit. Tumaas ang kamay ni Teresa. Lumitaw ang anino ng mga nilalang na tila aswang at anino. Nagkalat ang mga ito sa paligid at unti-unting lumalapit kay Lena at Adamos. Ito na, gamitin mo ang lakas na ipinasa ko sa'yo. Hawakan mo ang sundang mo at huwag kang bibitaw. Para kay Raven, para sa mga inosente at para sa akin. Sumugod si Lena at mabilis ang kanyang bawat galaw. Tinaga niya ang isang nilalang na sumugod. Tumalsik ang itim na dugo. Si Adamos naman ay bumigkas ng dasal at ang liwanag sa kanyang kapangyarihan ay naging mga sibat na liwanag. Lumayo ka sa kanya, Teresa. Hindi mo na siya kayang kontrolin. Hindi ko kailanman sinubukang kontrolin siya. Pinalaya ko siya mula sa kahinaan niya mula sa'yo. Hindi! Nilason mo siya! Ginamit mo siya! Pinaiikot mo ang buong buhay niya! Ginawa mo siyang aswang para lang sa pansarili mong layunin! Ganon ka kasama! Isang tao lang siyang winasa. At ako ang bumuo sa kanya. Ako ang tunay na pamilya niya. Tuluyang sumugod si Lena. Nagtagpo ang kanilang mga sandata ni Teresa. Kalansing ng metal at sigawan ng bumalot sa paligid. Hindi mo siya minahal. Ginamit mo siya bilang armas laban sa akin. At ikaw, nilunod mo siya sa paghihintay at sakit. Hindi mo siya nabalikan. Huli ka na. Lena, huwag mong hayaang talunin ka ng galit niya. Alalahanin mo kung sino ka. Ikaw ang tagapagtanggol at ang aking alaga. Oo, pagod ako at sugatan. Pero hindi ako titigil. Sa ngalan ng liwanag at sa ngalan ng mga nawalan, lalaban ako hanggang dulo.
Tinamaan ng isang sundang si Teresa, kaya naman agad itong napatras. Pero hindi siya bumagsak. Itinaas niya ang kanyang mga kamay at naglabas ng kanyang mahahabang kuko. Kung ayaw mong tumigil, makakaharap ka ng labanang hindi mo kakayanin. Patayin natin siya, Lena, bago pa siya muling makapanakit pa ng iba. Sabay na sumugod sina Lena at Adamos. Muling nagtagpo ang liwanag at dilim sa gitna ng gubat. Sa bawat bitaw ng sundang ni Lena, may sumisigaw na sigla. At sa bawat galaw naman ni Adamos, may kidlat ng pag-asa. Sa ngalan ng lahat ng iniwan mong sugatan, dito na ito magtatapos. Subukan mo. Hanggat may buhay ako at hanggat nakakatayo ako, hindi ka magtatagumpay. Nagbabanggaan ang kanilang lakas. Umaalingaw-ngaw sa paligid ang putok ng enerhiya at sigawan. Duguan, pagod at nanginginig pero hindi sumusuko si Lena. Kaya mo yan, Lena. Hawak mo ang puso ng liwanag. Hindi mo kailangan maging kasing lakas niya. Kailangan mo lang manindigan. Para sa lahat ng sinaktan mo. Para kay Raven. Teresa, tapos ka na! Sa huling sandali, nagliwanag ang buong sundang ni Lena at nag-umpisang gumuhit ng liwanag sa hangin. At sa isang bigwas, tumama ito sa balikat ni Teresa dahilan para siya ay mapaluhod. Ha! Hindi ito ang katapusan ko! Ngunit hindi pa rin siya nawalan ng lakas. Tumayo siyang muli, duguan, galit na galit at muling sumugod. Nag-uumapaw pa ang tensyon at hindi pa tapos ang labanan. Basang-basa sa pawis si Lena habang magkarap sila ni Teresa. Pareho na silang duguan, hingal, nanginginig ang kamay. May hiwa sa kilay si Lena, namamaga ang pisngi. Samantalang si Teresa naman ay hirap ng tumayo pero masama pa rin ang titig. Pagod na ako, Teresa. Ilang tao pa bang kailangang masaktan para lang patunayan mong tama ka? Tama? Wala nang tama sa mundong to, Lena. Kaya pinili kong maging malakas, kahit mali. Hindi lakas ang sukatan ng tama, Teresa. Kung nasusukat yan sa dami ng pinaslang mo, matagal ka nang natalo. Tumahimik ka! Hindi mo alam ang pinagdaanan ko. Ni isa sa inyo, wala kayong alam. Alam kong mawalan at alam kong madurog. Pero hindi ko ginawang dahilan yon para manakit ng iba. Biglang sumugod si Teresa. Napasigaw si Adamos at muntik nang tamaan si Lena ng kutsilyong hawak ni Teresa. Pero hinarang niya gamit ang braso. Napangiwi siya sa sakit. Itigil mo na to, Teresa. Wala ka nang pinatutunguhan. Hindi mo ko mauunawaan. Isang malakas na sampal ng hangin mula kay Adamos ang nagpahinto kay Teresa. Pero mabilis siyang bumangon. Hawak na niya ang patalim at sumugod siyang muli ng walang awa. Sa huling sandali, sumigaw si Adamos upang palakasin ang loob ni Lena dahil wala na siyang maitutulong sa bata dahil naibigay na niya ang kanyang natitirang lakas. Lena, sa'yo ang liwanag. Huwag kang bibigay. Si Lena, kahit nanghihina, sinugod si Teresa ng isang malinis na saksak. Pareho silang napaluhod. Si Teresa nanginginig ang katawan, samantalang si Lena naman ay nangingilid ang luha. Hindi pwede. Bumagsak ang katawan ni Teresa sa putikan at napasigaw si Adamos sa gulat. Lena! Dahang-dahang tumayo si Lena. Nanginginig, nangingilid ang luha at hindi pa rin makapaniwala sa nangyari. Lumapit naman si Adamos at agad siyang niyakap. Tapos na, di ba? Tapos na. Tapos na, Lena. At natalo mo ang kasamaan. Mas lalo namang lumakas ang ulan na para bang sumasabay sa pagdadalamhati ni Lena at ang bawat segundo ay tila ba bumabagal. Walang salita na lumabas sa bibig ni Lena
at tanging pag-iyak ni Lena ang maririnig sa paligid. Hindi ko alam kung anong susunod kong gagawin, pero kaya ko to. Magpapatuloy ako at tutuparin ko ang aming pangako ni Kuya Raven. Hindi ka nag-iisa dahil kasama mo ako. At sa unang pagkakataon kahit wala si Raven, dama ni Lena ang liwanag ng panibagong simula. Hindi man perpekto pero totoo. Matapos ang araw na iyon, nagsimula ng bagong buhay si Lena. Gaya ng pangarap nila ni Raven. Tinupad ni Lena na magpatayo ng karinderya at hindi siya iniwan ni Adamos, ang puting engkanto na kanyang tagapangalaga. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.